yung tapang eh. Mga Bisaya, matatapang talaga yan. Eh. Maangas yan. Hindi yan umayaw. Kaya mga itim yung itlog nila. Yung Tagalog, mga ano, puti yung itlog. Di ba? Tol, pwede ba kitang matanong? Ano po? Ano po yung masasabi mo sa tungkol kay Junalyn? Sino na rin? Yung ano, yung Brusco. Ay, yung Briscoe Brothers. Oh. Mother father. Yung putak ng putak yan, si ano yan? Diyos ba yan? Jonas. Jonas. Yan si Jonas na yan. Putak ka ng putak. Para kang manok na binabai. Hindi nangingitlog. At alam mo, Brusco Brothers, kung hinahamon mo ako talaga, ako na ba hinahamon mo? Hinahamon niya ba ako? Bakit daw ano? Bakit ka daw wala ka naman daw alam? Wala kang alam. Alam. Ako pa yung walang alam. Nagiging 3 times world champion ako. Ako ang angas ng Pinas. Kayo mga Brusco Brothers, pinag-irit ng ulo ko. Ano? Hindi nga makasa sa akin si Kiko Matos. Kayo pa kaya? Ano si Jonas? Ano Jonas? Manda ka. Hintayin ko sagot mo. Mga Bisaya, sabi niya palitan na daw yung referee kasi Bisaya daw yung ano. Hindi talaga to, wala talaga tong alam sa boxing eh. Alam mo talaga, Brusco alam nyo, yung larangan ng boxing, kahit tumahawak ka, pwede yun. Walang bawal yun. At saka yung referee, sabi mo pa kasi parang mafia eh, kasi yung referee, Bisaya. Bisaya. Wala ka kasing alam sa boxing. Yung kaibigan mo, kung naabot tayo ng 4 rounds, baka ano mang mangyari yan, ikaw yung mananagot dun. Kasi ayaw mo ipasuko yung boxer na alam mo na wala nang talaga, wala nang ibubuga. Hanggang 2 rounds, 3 rounds lang eh. Kasi buhay tapang eh, yung mga Bisaya matatapang talaga yan, maangas yan. Hindi yan umayaw. Kaya mga itim yung itlog nila. Yung Tagalog, mga puti yung itlog, di ba? Ano masasabi mo kay Junalyn? Last na word. Ayun, Junalyn, shout out sa'yo, Jonas Kung gusto mo talaga, mga malaking tip, pustahan tayo, boxing tayo. Yung 1 million mo, magiging 3 million pag manalo ka sa akin. Partida na yan Kakasa ka? O kung ayaw mo, basketball na lang kayo tayo. Mahilig ka pa rin sa basketball naman eh. Laro tayo? Hindi mo ba nakikita to? LeBron James to? Sumagot ka! Wadro alas na malakas!